Good day, Professor, classmates, Travis and Kisha. I am Eliza Santiago. And I am Rizal Giselle V. Perez, your reporters for today. With us are our guest actors, Clarence Harvey Wanagan, Sata Jane Santiago. and Zaira Santiago. Today, we will be discussing about Home Development Equal Fund Law of 2009, otherwise known as the Pagibig Fund Law. This is under the Republic Act number 9679. The outline of our discussion for today are first, definition of terms. Second, history and membership. Third, contributions. Fourth, benefits. And fifth, penalties. For the definition of terms, let's watch this video. Ate, ano po ba ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay pagmamay-ari ng gobyerno ng Pilipinas at kontroladong korporasyon sa ilalim ng Department of Human Settlements and Urban Development. Sila ang inatasan na mamuno sa National Savings Program at affordable financing para sa mga Pilipino na gustong magkabahay. Sila man ay empleyado sa loob o maging sa labas ng bansa o di kaya ay may sariling negosyo. Di ba yan binabayadan ni Mami? Tama ka! Yan yung HDMF o yung binabayaran ng mami mo kada sahod o kinakota sa sweldo ng mga magulang natin buwan-buwan para maging ambag sa Pag-ibig Fund. Ano naman po ang HDMF? Ang HDMF o Human Development Mutual Fund at mas kilala bilang Pag-ibig Fund ay ang pinakamalaking welfare fund sa mga developing countries tulad ng Pilipinas. Ang HDMF ay binubuo ng mandatory membership contribution sa mga foreign employers o kumpanya dito sa Pilipinas at mga migrant workers o OFW o mga Pinoy na nagtatrabaho sa labas ng bansa. Ang pondong ito ay siyang gagamitin upang matugunan ang mga gastusin sa programa at tustusan ang pagpapabahay ng mga empleyadong Pinoy. Para mas maintindihan kung ano ang Home Development Fund o Pag-ibig Fund, alamin natin ang kasaysayan nito. Noong June 11, 1978, sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 1530, ang Home Development Mutual Fund or HDMF o mas kilala bilang Pag-ibig Fund ay itinatag upang tugon sa pangangailangan ng National Savings Program at abot kayang pabahay para sa mga manggagawang Pinoy. Sa ilalim ng batas na ito, may dalawang ahensyang namamahala. Una ay ang Social Security System o SSS na may hawak sa pondo ng mga private employees at ang pangalawa ay ang Government Service Insurance System o GSIS na namamahala naman para sa savings ng mga government employees. Noong June 4, 1979, pinagsama ang pondo ng private at government personnel at ngayon ay kilala na natin bilang Pag-ibig Fund. Gayon din, ang Presidential Declaration No. 1752 ay ginawa ang Pag-ibig membership na mandatory para sa lahat ng SSS at GSIS member employees. Kaya kung SSS at GSIS member ka, kinakailangang miyembro ka rin ng Pag-ibig. Pero, sino-sino nga ba ang maaaring maging miyembro ng Pag-ibig? Narito ang mga individual na maaaring maging miyembro ng Pag-ibig Fund. Dahil nga in-expand ang coverage ng batas na ito noong 2009, ang pagiging miyembro ng Pag-ibig Fund ay ginawang mandatory sa lahat ng empleyado, anuman ang status nito, pati na ang mga self-employed persons. Ano nga ba ang mga self-employed persons? Ito yung mga taong kumikita sa pamamagitan ng pakikipagkontrata o pagnenegosyo at hindi nagtatrabaho para lamang sa particular na kumpanya o tao. Ang membership sa fund na ito ay eksklusibo para sa lahat ng mga Pilipino na nasa ilalim o gustong sumali sa SSS. Kasama na rito ang mga sumusunod. Una, mga private employees
Maaari silang permanent, temporary o provisional na hindi pa umaabot sa 60 years old ang edad. Pangalawa, kasambahay o household helper na kumikita ng hindi bababa sa 1,000 piso kada buwan ang sweldo. Kasama na rito ang mga family driver, gardener, cook at iba pang kalintulad ng trabaho. Kasama rin ang mga Pilipinong seafarer at tulad nga ng sinabi ko kanina, ang mga self-employed persons, anuman ang kanilang kalakaran, negosyo o trabaho na may kita na hindi bababa sa 1,000 piso sa isang buwan at hindi hihigit sa 60 taong gulang ang edad. Kasali na rin ang isang expatriate na hindi hihigit sa 60 taong gulang at miyembro ng SSS, anuman ang status, uri at tagal ng trabaho. Isang halimbawa ng expatriate ay ang mga OFWs. Ganon din para sa mga empleyado na napapailalim sa mandatory coverage ng Government Service Insurance System o GSIS, anuman ang kanilang status of appointment, kabilang na ang mga miyembro ng judiciary at constitutional commissions. Maging ang mga uniformed personnel gaya ng miyembro ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Technology, at Philippine National Police ay maaaring maging miyembro ng Pagibig Fund. Meron din tayong tinatawag na voluntary membership para ito sa mga individual na hindi bababa sa 18 years old at hindi hihigit sa 65 years old ang edad. Gayunpaman, ang nasabing individual ay hindi kinakailangang sumunod sa hanay ng mga patakaran at regulasyon para sa mga miyembro ng Pag-ibig. Alam niyo ba na ang Pag-ibig ay isang acronym na nangangahulugang pagtutulungan sa kinabukasan, ikaw, bangko, industriya at gobyerno. Ngayon, alamin naman natin kung ano ang contribution. Ito ang amount payable to the fund by the members and or their employers alinsunod sa RA 9679 at ang kanyang implementing rules and regulation. Matatagpuan ito sa Rule 6 ng RA 9679. Sabi ng Section 1, employees and employers shall contribute monthly. Ibig sabihin, buwan-buwan na nagbabayad ang mga employee at ang kanilang mga employer. So makikita natin sa screen, A, B, and C. Una nating talakayin, ang employees earning not more than 1,500 pesos per month, they shall contribute 1% to the Pag-ibig Fund. Kapag naman ang isang empleyado is earning more than 1,500 pesos per month, he or she shall contribute 2% to the Pag-ibig Fund. So aside sa employee share, meron tayong tinatawag na employer share. Ito naman ay fixed. Ibig sabihin, 2% ng monthly compensation shall be covered by the employers for their employees. Further, the maximum monthly compensation shall not be more than 5,000 pesos. So ito yung tinatawag natin na employer share. Dapat hindi siya susobra sa 5,000. Pero ang isang miyembro, kung gusto niya, pwede siyang magbayad ng higit pa sa kung ano yung required contribution, kung gusto niya lang naman. Ito yung sample computation natin para mas maintindihan natin kung paano i-compute yung ating Pag-ibig fund contribution. Kapag ang isang tao or isang empleyado ay mayroong 20,000 basic salary buwan-buwan, ito yung computation. Yung employee share is 20,000 times 2%. Or kung i-transpose natin to 2 decimal places, 0.02. So 20,000 times 0.02 is equal to 400 pesos. Ang employer share naman is 20,000 times the fixed rate of 2% is equal to 400 pesos. And so, the total Pag-ibig Fund contribution is 800 pesos all in all. Kapag naman, ang isang tao or isang employee ay mayroon lamang 1,000 na sahod buwan-buwan, ito naman yung computation. Yung employee share niya is 1,000 times 0.01 is equal to 10 pesos.
At ang employer share naman ay 1,000 times 0.02 or yung fixed rate natin na 2% or equal to 20 pesos. And so the total Pag-ibig Fund contribution is 30 pesos. At syempre, kung miyembro ka ng Pag-ibig, mayroon kang mga benefits na matatanggap o pwedeng i-avail. Ano kaya ang mga ito? Nakasaad sa Rule 9 ng RA 9679 ang mga benepisyo sa Pag-ibig Fund. Una ay ang savings. Ang binibigay mong kontribusyon ay nagiging individual savings na maaari mong i-withdraw o kunin sa maturity date nito. Lahat ng iyong naipon na tinatawag na total accumulated value kasama na ang kinita mong dividends ay maaaring i-withdraw pagdating ng maturity or 240 months o 20 years of contributions at least ikaw ay 45 years old. Bakit nga ba mas magandang mag-ipon sa Pag-ibig? Kasi di tulad ng perang nasa bangko o regular savings kung saan sumusunod tayo sa interest rate, sa Pag-ibig, ang members' earning ay hindi agad-agad nakikita ahead of time. Ang ating investments at earnings ay dumedepende sa overall performance ng nasabing investment. Ibig sabihin, hindi ito limitado at maaaring mas tumaas pa sa standard interest rate. Meron din tayong tinatawag na Pag-ibig MP2. Ito ang modified Pag-ibig 2 na isang voluntary savings program, tax-free at mayroong taunang dividend na 50 basis points higher kumpara sa mandatory at regular membership. Pangalawa naman ay ang short-term loans o pautang. Unang klase ng pautang ay ang multi-purpose loan or MPL. Ito ay nagbibigay ng financial assistance sa mga members na gustong magpaayos ng kanilang bahay gaya ng minor home improvement, home enhancement, pati na rin sa mga taong kailangan ng tuition o educational expenses, pangkalusugan o pangkabuhayan, o kung ano man ang kanilang kadahilanan. Pangalawa ay ang calamity loan. Ito ay para sa mga miyembro na naapektuhan ng mga kalamidad tulad ng pagbaha, sunog, bagyo, pagputok ng bulkan at kung ano pang kahalintulad nito. Pangatlo ay ang housing loan. Ito ang pinaka-popular na program benefit ng Pag-ibig Fund. Para sa mga gustong magkabahay, ang Pag-ibig Fund ay nagbibigay ng murang financing para sa mga housing needs ng isang miyembro. Nagagawa ito ng HDMF sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga local real estate developers at pagbibigay ng affordable loans o pautang para sa mga real estate buyers o Pag-ibig members. Ang paghuli ay ang death benefits. Kapag ang isang miyembro ay binawian ng buhay, ang kanyang mga benepisyaryo tulad ng kanyang anak o asawa ay maaaring makatanggap ng death benefits o tulong pinansyal bilang dagdag sa kanyang naipon o total accumulated value. Siyempre, kaakibat ng mga benepisyong ito ay ang mga responsibilidad na magbayad ng tama at nasa oras. Tama ka dyan, Eliza. Kung hindi, ay mayroong karampatang parusa o penalty na nakasaad sa RA 9679. Matatagpuan ito sa Rule 12, Section 1 ng Implementing Rules and Regulations ng RA 9679. Una sa lahat, who may incur penalties? In general, those who refuse to comply with RA 9679 with respect to registration of employees, collection and remittance of employee savings, as well as the required employer contributions, or the correct amount due within the time set. So, pwede itong maging ang korporasyon or ang government instrumentalities, agencies, or corporations. Next slide. So kapag ang isang korporasyon or isang government instrumentality who refuse to comply with RA 9679 with respect to registration of employees, collection and remittance of employee savings, as well as the required employer contributions, or a failure to give the correct amount due within the time set, ito yung penalty niya. They shall constitute an offense punishable by a fine of not less than but not more than twice the amount involved. Ibig sabihin, hindi kukulang doon sa amount involved at hindi rin sa sobra doon sa twice or i-times 2 mo yung amount involved.
At pwede ring magkaroon ng imprisonment, no? Pwede din sabay itong mga penalty ito. Aside sa fine, meron ding imprisonment. Depende sa kung ano yung napagdesisyonan ng court alinsunod doon sa mga civil liabilities and or obligations ng isang offender or delinquent. In instances no na ang offender ay isang korporasyon or isang employer company, the penalty shall be imposed upon the members of the governing board and the president or general manager without prejudice to the prosecution of related offenses under the revised penal code and other laws, revocation and denial of operating rights and privileges in the Philippines. And in instances naman kapag ang offender ay isang foreigner, no, it will result to the deportation of the offender. Kapag naman in cases of government instrumentalities, agencies or corporations, the treasurer, finance officer, cashier, disbursing officer, budget officer, or other official or employee who fails to include in the annual budget the amount corresponding to the employer's contributions or who fails or refuses or delays by more than 30 days, no? So kapag may delay ng more than 30 days doon sa time wherein such amount becomes due and demandable or to deduct the monthly contributions of the employee, he or she shall upon conviction by final judgment suffer the penalties of imprisonment of not more than 6 years, and again, a fine of not less than but not more than twice the amount involved. Kaya, let us always remind our parents na magbayad ng tama at nasa oras. At kung siya ay empleyado at napansin niyang di kinakaltasan ang kanyang sahod at walang nai-remit sa kanyang Pagibig Fund, marapat na pagsabihan niya ang kung sino mang in charge sa finance department ng kanyang korporasyon. That ends our discussion for today. Thank you for listening.